Tata Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya, ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Noong kapiestahan ng San Juan, naging viral si alias Boy Dila sa Wata Wata Festival matapos niyang i-water gun ang isang rider. Sa kuha ng cellphone video, kitang-kita na habang tinitira ng water gun ay lumalabas pa ang kanyang dila na tila ba ng aasar sa rider. At rason pa ni Boy Dila, bakit dumaan doon ang rider? Alam naman na magbabasaan sila dahil nga sa Wata Wata Festival. At ngayon naman matapos, nagkaroon ng mga bashers. Umarap na kay Mayor si Boy Dila. Umarap siya kasama ang kanyang lola at ang kanilang kapitan kay Mayor Francis Zamora ng San Juan. At dito na humingi ng paumanhin si Boy Dila sa mga naapektuhan ng kanyang ginawa, lalong-lalo na sa rider. Nag-offer pa siya. Nabibigyan niya ng bagong helmet at raincoat ang nasabing rider. At nanawagan din siya na tigilan na ang pagpapadeliver ng kung ano-ano doon mismo sa kanyang tirahan. Dahil yun ang panlaban ng mga bashers niya sa kanya. At isa pang panawagan ni Boy Dila na sana'y hindi na idamay pa ang kanyang pamilya sa mga threat na kanyang natanggap. Ikaw, ka-basic, didila ka pa ba? Yan ang Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, team! Ka-basic, feel good morning! July 3, 2024, adlaw Miyerkules karon mga kaigsunan, mga ka-basic. Sa oras sa 7:32 ay kasama na angkol na angkol from Davao na punta ng Quezon City, Angkol Dago! Kasama rin ang pambansang tita. Ang dahilan, bakit ka nanonood ng radyo? Wala Bacoor. Napunta ng Pasay para makipiesta sa Aliwan Fiesta. Oh, kahit tapos na. May ano pa ako may hangover pa sa Aliwan pa Fiesta. Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. Thank you, Col! Grabe naman kasi si Boy Dila. Pero buti naman at humarap na siya. Kala ko nagtatago. Yun na nga eh. Lumarap siya kasi nga pinapahanap din naman siya. Oo. Nakakatakot din Mayor. ni Mayor. Hi, Tsaka, Mayor. Uy! Ito. Mayor dito dati. Hi, Mayor. Good morning! Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat, sumasama ka na sa Luzon, programa Visayas, namin I need to be here dahil din sa issue ng dila, ma'am. Oo. Mahilig din akong mangdila. Basta mga ganyan topic, lumalabas kay Dila. Diba? Pag lumalabas ang dila, ma'am, lumalabas din ako. Ayun lang. Salamat Because po. we need to speak. We need to see to it na maging peaceful ang lahat. Opo. Hindi naman po talaga maganda ang ginawa ni Boy Dila. Exactly, ma'am. Perwisyo yung rider. Wala namang masama. Mag-enjoy ka. Gusto mo lang maging masaya. Maging happy.
Pero pag nakaperwisyo ka na ng ibang tao, ibang usapan na po yan. Totoo po yan. Huwag niyong subukan, masisira ang dila nyo. Kailan po kayong huling nandila, Express? Kanina lang, ma'am. Kumain ako ng ice cream, ma'am. Ang aga ice cream. Ganoon Express may edad na tayo. Huwag ka nag-ice cream Ganoon sa umaga, ako, ma'am. Express. Baliktad ako. Ay, ang umaga, breakfast Sa bagay ko ice kasi cream. energetic pa yung dila mo pag umaga, di ba? Durian ice cream. Wow, ang sarap naman. Alam po. ng taga Davao, pobre lang ako at maraming durian kaya mahilig ako sa durian ice Siguro cream. binibigyan ka lang ng ng durian, no? Doon ng durian ice cream, ano? Oh, totoo yan, ma'am. Marami kasi sa Davao yan. But anyway, going back kay Boy Dila, yun ang the lesson that we need to learn. Dahil pag naging masaya ka na wala ka namang inagrabyadong ibang tao, okay yan. Opo. Pero pag may nasaktan kang iba, naperwisyo ka ng iba, wag mong subukan, masisira ang buhay mo. Yun, tama po yun. Ikaw ba, ma'am, kailan ka huling ng dila? Hindi ko na maalala, Express. Sa sobrang dami ba? Oo. Hindi ko na maalala kung kailan. Grabe ka. Hindi ko na maalala. Siyempre single ako eh. Pero nandila ako nandila ako kapag may naniningit sa akin sa kalsada. Oh. Dinidila ako. Bleh! Paano mandila, ma'am? Wag na! Express talaga eh. At parang magkahiwalay yung dila mo, ma'am. Parang sawa, ma'am. Valentina pala. Oo, parang sawa. Siyempre kaya nga ito masarap. Huwag niyong subukan, masisira ang dila niyo. Anong leksyon natutunan natin dito? Sa ikaw, tita, anong natutunan mo? Pero pa sa sinabi ni Express. Huwag tayong masyadong feeling comfortable sa lahat ng ginagawa natin. Oo. Hindi ko malaya tayong gawin ay aabusuhin na natin. Yun. Diba? Dapat laging iisipin yung mga ginagawa mo. Number 1, may nababastos ba ako? Number 2, makakabuti ba ito sa iba? Huwag laging para sa kaligayahan mo. Diba? Kasi nga, bata pa, 21 pa to si Oo. si Mantakin mo, Rider. Lexter Castro. Lexter, ano ka 21. ngayon? So, medyo bata pa kasi siya. So, alam mo na. Sana hindi pa natutunan niya nag-mature. ang lesson niya. Na hindi talaga, porke nagsaya kayo dyan, wala ka nang pakialam sa ibang feelings sa Hindi ibang ibig sabihin tao. malayang mambasa, papaliguan mo na. Pinaliguan mo yung mga tao eh. Ako, ma'am, sa totoo lang, gusto kong magpaligo. Depende kung sino ang magpapaligo. Magkano ba yung isabon? Ang 100 lang, ma'am. 100 lang. Live ligo. Makasabon ka na. Meron ba yan dito sa Manila? Meron yan, Meron ma'am. yan papaligo? Hindi lang ako expert dito. Opo. Kasi galing akong Davao. Alam ng taga Davao. Pobre lang ako. Kaya doon lang ako nagsasabon. Opo. Dito hindi ko Kaya alam. nyo pang magsabon ngayon? Di ba nangangalay na yung kanan yung kamay? Kaya, ma'am. Dila ang gamit. Wow! Grabe ka talaga, Express. Alam mo si Boy Dila Tits yun na nga parang sawa. Nakita mo yung nakaganon siya. Tas ang haba ng dila Ni Boy Dila? nung sawa. Pumulupot eh. Yung sawa? Yung dila. Ano? Alam mo, ma'am, Graphics kayo dyan ah. yung Ano? isa sa pinakamalakas yan, ma'am. Yung dila. Yung dila. Ni Boy Kaya Dila. ng dila ko magpaangat, ma'am. Nang sawa. Asawa. Ng asawa, ma'am. Dapat tinutoothbrush nyo yan. Yung dila. Yung sawa. Kumain ng buong manok na Yung buhay. sawa. Si Boy Dila. Ganda ng water gun niya eh. Ni Boy Dila. Nang sawa. Kulay green yung kaliskis. Kulay green. Kulay green ba yun?
Ma'am, excuse me, ma'am. Ibang ahas yun, ma'am. Hindi isawa yun, green, ma'am. Sa Bisaya na, ma'am, hanlulukay. Oh, brown ang reticulated python, ma'am. Brown. Wala pa kung sawa nakita na green, ma'am. Ibang dila yung nasa lubong mo, ma'am. Brown yung kaliskis. Nung sawa? Ni Boy Dila. Nagpalit ng balat. Yung sawa? Si Boy Dila. Kasi nga, nag-viral na siya. Natakot na siyang lumabas. Ay, si Boy Dila. Yung sawa. Kasi hinahunting na siya ng mga netizens. Si Boy Dila. Yung sawa. Ay, nako. Nakita ko nag-alambitin sa puno eh. Yung sawa. Si Boy Dila. Sinilid sa sako. Yung sawa. Si Boy Dila. Oo, dapat ilagay na lang sa Manila Zoo. Yung sawa. Si Boy Dila. Ay, naku, tuloy-tuloy pakikinig. Tumutok kasama si Tita Tanya Chinita. At Uncle Dagon. Dito pa rin po sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kaya pa ba i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!